Hello, kumusta mga bata? Handa na ba kayo sa ating aralin ngayong araw? Sige, sabay-sabay nating buksan ang ating Kutubi e-book sa Filipino. Ngayon ay bubuksan natin ang ating Kutubi e-book sa pamamagitan ng ating Kutubi Reader. Dapat meron kayong na-install na sa inyong tablet o kaya sa inyong cellphone para mabuksan ninyo ang ating e-book. Okay, hanapin natin ang ating file. Ayan. Ito na ang unang pahina. Talaan ng nilalaman. Okay. Ang ating paksa ay mga tunog na naririnig. Ito yung mga bahagi ng ating aralin. Simulan na natin sa unang pahina. Okay, ito yun. Mga tunog na naririnig. Ang araling ito ay tungkol sa mga huni o tunog ng mga hayop sa paligid. Pagkatapos ng araling ito, inaasahang makamtan ng mga mag-aaral ang sumusunod na mga layunin. Una, nasasagot ang mga tanong tungkol sa napakinggang kwento. Pangalawa, natutukoy ang mga tunog o ingay ng mga hayop. Pangatlo, nakikinig at tumutugon sa teksto at iuugnay ito sa personal na karanasan. Pang-apat, nakapagbabahagi ng karanasan tungkol sa mga bagay sa paligid. At panglima, nakapagpapahalaga sa mga hayop sa paligid. Okay, sana ay ating makamtan ang mga layuning ito. Sige, simulan natin ang pag-aaral. Okay, paunang pagtataya. I-click ang batang babae sa gitna at buuhin ang mga larawan na makikita sa pamamagitan ng pagdidikit-dikit ng bawat piraso. Sige, click na natin ang batang babae. Hayan, sabay-sabay nating buuhin ang ating puzzle. Buuhin nyo na, simulan nyo na. Yan. Okay, sunod. Yan, yan. May baka. Eto. Okay. Nabuo na natin. Sara na natin. Ito lang, pindutin yung X sa itaas ng screen. Okay. Ano ang larawang nabuo mo? Hindi ka ba nahihirapan sa pagbuo ng larawan? Bakit? Okay, makikita ninyo na dito mayroong play button. So, pag pinindot nyo yan, may magbabasa dyan. Okay. So, ano ang nabuo mong larawan? Sige, subukan natin sa susunod na pahina kung tama ba ang larawang nabuo mo. Tjarang! Eto na ang larawang binuo nyo. Eto ba ang nabuo mong larawan? Ayan. Kung yan ang larawang nabuo mo, magaling. Tama ang iyong nagawa. Okay, ang nabuo mong larawan ay larawan ng isang lugar sa bukid o sakahan. Naranasan mo na bang tumira sa bukid? Talaga? Okay. Susunod na pahina. Tunguhin. Ngayong araw ay pag-aralan natin ang tungkol sa iba't ibang huni o tunog ng mga hayop na ating naririnig sa paligid. Iba't iba ang huni o tunog ng mga hayop sa paligid. Mahalaga ba ang mga hayop sa ating paligid?
Mayroon ka bang alagang hayop sa inyong tahanan? Handa ka na ba sa bago nating aralin? Halina at buklatin natin ang susunod na mga pahina ng ating e-book. Sana ay marami kang matutunan sa paksang ito. Ayan, eto na. Halina't tayo ay magbasa. Sa bukid. Maagang nagising si Lala. Aw, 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 ang sigaw ni aso. Kwak, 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 bati ni Pato. Me, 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 sagot ni Kambing. Ma, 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 hiyaw ni Baka. Ngiyaw, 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 ang sabi ni Pusa. Binati ni Lala ang mga hayop. Magandang umaga sa inyong lahat. Ang saya ng paligid. Iba't ibang tunog o huni ang naririnig. Okay, nauunawaan mo ba ang kwentong nabasa? Kung ganun, ay hanapin mo mula sa mga larawan sa ibaba ang 5 hayop na nasa kwento at kopyahin mo ang kani-kanilang mga pangalan sa iyong sagutang papel. At pagkatapos ay muling balikan ang kwento. Bilangin mo kung ilan ang iyong tamang sagot. Sige, simulan na natin. Hayan ang unang larawan, tigre. Nandun ba siya sa ating kwento? Kung nandun siya, kopyahin mo ang kanyang pangalan. Tigre. Tigre. Tapos na ba? Aso. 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 Nandun ba siya sa kwento? Pusa. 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 Nandun ba siya sa kwento natin? Kabayo. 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 Nandun ba siya sa ating kwento? Baka. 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 Nandun ba siya sa kwento natin? Kalabaw. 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 Nandun ba siya sa ating kwento? Pato. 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 Nandun ba siya sa kwento natin? Kambing. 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 Okay, nandun ba siya sa kwento? Tapos mo na bang naisulat ang mga hayop na nasa ating kwento? Sige nga, balikan natin ang kwento. Ngayon ay balikan natin ang ating kwento. Tingnan mo ang iyong sulatang papel. Kung tama ba ang iyong mga naisulat na pangalan ng mga hayop. Okay. Meron dito, aso. Aw, aw, aw. So, si aso. Nakalista ba dyan? Okay. Kapag nakalista si aso, markahan mo ng check. Kwak, kwak, kwak. Bati ni Pato. Meron bang pato dyan sa papel mo? Sige, markahan mo ng check. Me, me, me. Meron bang kambing dyan? I-check mo. Ma, ma, ma. Baka. Meron ba? Kung may baka ka dyan sa papel mo, sige, markahan mo ng check. Ngiyaw, ngiyaw, ngiyaw. Pusa. Meron bang pusa dyan sa papel mo? So, ilang hayop ang mga naisulat mo? Okay, bilangin natin ang mga hayop sa kwento.
aso, 1. Isa, 2, 3, 4, 5. So, meron tayong aso, pato, kambing, baka, at pusa. So, 5 hayop. Kung nakalista sila dyan sa papel mo, ang 5 hayop, ikaw ay tama. Magaling. Okay, ngayon. Ayan. So, nabilang mo na ba kung ilan ang iyong tamang sagot? Ang mga hayop na nasa kwento ay aso, pato, baka, kambing, at pusa. Tama ba lahat ng iyong mga sagot? Kaya ang mga hayop ay gumagawa ng kani-kanilang tunog. Iba't iba ang tunog ng mga hayop sa paligid, katulad ng nasa ating kwento. Ang mga hayop sa ating paligid ay mahalaga. Dapat nating pangalagaan ang mga hayop. Nakatutulong sila sa atin. Nagbabantay ng ating tahanan ang mga aso. Nagbibigay ng itlog ang mga manok. Tumutulong sa bukid ang mga kalabaw. Bawat isa sa kanila ay may kanya-kanyang pakinabang sa tao. Maaari mo bang gayahin ang tunog ng mga hayop sa ating kwento? Sige nga, subukan mo. Magaling! Okay, ngayon ay pupuntahan na natin ang kasanayang pagpapayaman. Piliin ang tamang sagot sa mga tanong sa ibaba sa pamamagitan ng pag-click nito. Madali lang yan. Click-click mo lang yan. Sige, simulan natin. Number 1. Ano ang pamagat ng kwentong iyong binasa? A. Sa bahay. B. Sa bukid. C. Sa paaralan. Piliin mo ang iyong sagot. Click mo lang yan. Yan. Number 2. Sino ang maagang gumising? A. Ana. B. Lala. C. Muna. Click mo ang sagot mo. Number 3. Bakit kaya siya nagising ng maaga? A. Mabaho ang paligid. B. Maingay ang paligid. C. Madilim ang paligid. Ayan. Number 4 na tayo. Number 4. Anong hayop ang may tunog na aw, aw, aw? A. Aso. B. Baka. C. Pato. Click mo lang yan. Number 5. Anong hayop ang may tunog na meow, meow, meow? A. Baka. B. Kambing. C. Pusa. Okay, tapos na ba? Kung tapos ka na, submit answers. Click mo yan. Ayan, makikita mo dyan ang iyong score. Oh. Tama ba lahat ang sagot mo? Okay, magaling. Okay, ngayon, kasanayang pagkabisa. Sagutin natin ng tama o mali. Okay, number 1. Pinapakain ang mga hayop na nagugutom. Tama, mali. Click mo ang sagot mo. Number 2. Pinapalo ang asong gala. Tama, mali. Number 3. Pinapaliguan ang alagang aso. Tama, mali. Number 4. Nauuhaw din ang mga hayop kaya dapat silang painumin ng tubig. Tama, mali.
Number 5, pinapatay ang pusang nagnanakaw ng ulam. Tama, mali. Click mo ang iyong sagot. Okay, pagtapos ka na, submit answers. At makikita mo dyan ang iyong score. Okay. Susunod. Pagtataya. Panuto. Pakiclick mo ang play sa bawat audio sa ibaba. At kilalanin ang tunog na iyong maririnig. Piliin ang tamang sagot. Isulat sa papel ang iyong mga sagot. At kunan mo ng larawan sa pamamagitan ng iyong cellphone o camera. At ipadala sa messenger ng iyong guro. Sige, simulan mo na ang iyong gawain. Karagdagang gawain. Ikaw ba ay may alagang hayop? Paano mo ito inaalagaan? Iguhit mo ito sa isang bond paper. Ipakita sa iyong drawing kung paano mo siya inaalagaan. At pagkatapos ay kulayan. Kung wala kang alaga, iguhit mo na lamang ang iyong paboritong hayop. Kung paano mo ito alagaan. At pagkatapos ay kulayan. Huwag mong kalimutang isulat ang iyong pangalan sa itaas ng iyong iginuhit. Pagkatapos ay kunan mo ng larawan ang iyong iginuhit sa pamamagitan ng iyong cellphone o camera at ipadala sa messenger ng iyong guro.